Yo, what's up mga ka-breezy badger? Yo, welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng panibagong video. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, subscribe na yan at don't forget to click the notification bell for more update and for more coming video. So for today's video po, ito na po yung pinaka-abangan ko po. Dumating na po siya. Kaya unbox ko na po siya. So, balik ako po. Please kukunin ko na siya. Ito! Yan, galing kay YouTube. Ayan, galing kay YouTube. Alagay pa guys. So, congratulations, GM's Vlog. Didikit ko muna dyan. Ayan, ano kaya ito? Naririnig niyo guys, ang laki ng pa-plating ni YouTube. So yan, bubuksan ko na guys. Wait lang, kukuha lang pala ako ng pambukas. So ayan guys, wala akong cutter kaya kutsilyo na lang. Oh my gosh. So ayan guys, bubuksan na natin. In 3, 2, 1. Bubuksan ko na. Kasi nabalik ko lang ito sa guys, tingnan mo natin ako. Grabe. Nakaiyak. Nakuha ko na guys. Ayan guys, naiiyak talaga ako. Grabe, ayan. Nakakaiyak. First time ko ito kasi makuha. Okay, basahin natin yung nakalagay. Ayan. GM's Vlog, congratulations for passing 100 subscribers. Thank you sa inyo guys. Kung di po dahil sa inyo, di po ako aabot sa 100 subscribers. And thank you din po kay Ginoong Laya. So, yan. Thank you po kay Ginoong Laya. Ayun guys, naiyak na naman ako. Thank you mga ka-breezy badger. Thank you din po talaga kay Ginoong Laya. Ayan, thank you po kay Ginoong Laya. So, hanggang dito na lang ang video natin guys. Guys, dito na lang nagtatapos. Shoutout kay Ginoong Laya, Tito Beans, Kate Russell Laoy, Erica May Valencia, Eliza Marie or Minita, at kay Emerson Caldas. So, bye-bye. Love you all. Tatakpan ko na ngayon. 3, 2, 1.